Wala pa ring makakaagaw sa titulo ng Pampanga na tilapia capital ng bansa. Halos kalahati ng supply ng tilapia sa bansa ay nagmumula sa Pampanga. Si Irish Dotilio sa may report. Nananatili at undisputed ang lalawigan ng Pampanga bilang tilapia capital of the Philippines. Sa ginanap na ikalimang Tilapia Congress ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa Laos Group Event Center na dinaluhan ng mga empleyado ng BFAR mula sa iba't ibang rehiyon, sinabi ni BFAR Division Chief Roy Ortega na ang lalawigan pa rin ang may pinakamalaking produksyon ng tilapia sa bansa. 45% ng supply ng tilapia sa buong bansa taon-taon ay mula sa Pampanga, habang 25% naman ang nagmumula sa lalawigan ng Batangas. At ang natitirang 30% ay mula sa iba't ibang bahagi ng bansa. So itong dalawang probinsya po ito ay napakahalaga sa sektor po ng tilapia. Pero marami yung probinsya na nagpapakita ho ng pag-unlad ho sa produksyon ng tilapia. Central Luzon, number 1 po talaga itong lugar na ito. Susunod po ang Calabarzon. Then sa Mindanao, nandiyan ang ARMM, pati po ang South Cotabato. Sa Central Luzon, mayroong higit 37,000 ektarya ng aquaculture area o palaisdaan. Ang tilapia na paboritong isda ng mga Pilipino ay ikatlo sa largest aquaculture commodity na bukod sa mura, masarap at good source ng protina. Ayon kay BFAR National Director Yusik Eduardo Gongona, prioridad daw ng BFAR na ipakilala ang tilapia at mga produkto nito sa pandaigdigang merkado na magbibigay naman ng maraming oportunidad sa mga tilapia growers. Dapat ang misyon ng Pilipinas is to produce food because this is our leverage. We have the perfect environment to produce food. If we produce food, kaya-kaya natin makipag-negotiate by bilaterals, multilaterals. We can negotiate with other countries na hindi tayo palagi naiisahan. 300,000 metrikong tonelada ng tilapia ang naproduce noong 2016, kung saan nagkakahalaga ito ng tumataginting na 20.77 billion pesos. At sa unang quarter ng 2017, nakapag-produce agad ng 98,000 metric tons na aabot sa 7.1 bilyong piso ang halaga. Malaki raw ang potensyal ng tilapia industry sa bansa, ngunit aminado si Gongona na kailangan pa itong i-develop at tutukan. The problem with our research and studies right now ay kulang ng business side, marketing. Kaya nga, ang sabi ngayon ni Secretary Manipenyo, 3 ang dapat nakasama sa farming natin. Dapat raw natutukan ng mga makabagong teknolohiya, financial access at marketing. Top priority ngayon ng BFAR ang makapag-develop ng prototype solar energy aquaculture farm. Makakatulong raw ito na makapag-produce ng mga dekalidad na tilapia. Target din nila ang pagkakaroon ng mga fishery farm school sa bawat munisipalidad. Kailangan raw kasi ng mga highly technical aquaculture workers. Ayon naman kay BFAR Region 3 Director Wilfredo Cruz, ito raw ang paraan nila upang ipakita ang suporta ng gobyerno sa tilapia industry. Dito kasi pag-uusapan ang mga paksang may kinalaman sa pag-aalaga ng tilapia at mga nararanasang suliranin gaya ng banta ng tilapia lake virus. Itong PIP Tilapia Congress, it is very historic kasi only in this PIP Tilapia Congress na-form na yung PhilTilapia. Hindi lang ito Central Luzon, buong Pilipinas to. Ang PhilTilapia ay samahan ng mga tilapia growers, tilapia product manufacturers at mga tilapia expert na tutugon katuwang ng BFAR sa mga suliranin ng mga maliliit na tilapia growers sa buong bansa. At kasabay ng ikalimang Tilapia Congress, nanumpa rin sa kani-kanilang tungkulin ang mga opisyal ng PhilTilapia. Kabilang narito ang ilan nating mga karehiyon na sina John Huico bilang presidente at Amanda Batat bilang treasurer. Pinagbuklod-buklod nila yung mga growers natin since ang Pampanga ang pinaka-largest producer ng tilapia. Kaya naisipan namin mag-organize para lahat sila magkaisa kung paano palalakasin pa yung tilapia. So marami pong programa ang panukala nila. So yung access to financing, technology. So hopefully through Philippine Tilapia, siya yung maging platform para ma-disseminate yung tulong talaga ng gobyerno. Ako si Irish Dotilio, nag-uulat para sa Metro Central Luzon News.